tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Dahil sa pikos ko, ipinagpalit ako ng boyfriend ko sa best friend ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga tagahanga ng iyong programa. At ngayon, nakapagdesisyon ako na maibahagi rin ang sarili kong kwento. Itago mo na lang ako sa pangalang Joanne. At ito ang aking secret file. Year 2021. May nakilala akong isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Jeff. Isa siyang security guard malapit sa amin. That time, bata pa ako. Wala pa sa hustong edad. Siya naman, nasa 30s na. Pero ang nasa isip ko, hindi naman mahalaga ang edad. May kasabihan ngang, age doesn't matter. Nakita ko namang mabait siyang tao. Mabuti sa kanyang pamilya. At mapagbigay. Kaya naman, naisip ko, okay naman to. Baka pwede kami nito. Kaya lang, sa edad niya, sumagi rin naman sa isip ko kung may asawa na siya. Kaya nagtanong ako sa mga kasamahan niya. At ang sabi naman sa akin, wala. Tapos, ibinigay sa akin ang number ni Jeff. Then eventually, naging katawagan ko si Jeff. Kilig na kilig ako. Kasi yung iba kong kaibigan, humahanga rin sa kanya. Hindi ko sinasabi dun sa kaibigan ko na nakakausap ko na si Jeff. Baka kasi isumbong ako sa pamilya ko. Strikto pa naman ang mga magulang ko. Hanggang sa nagtanong na si Jeff kung pwede raw ba siyang manligaw. Sabi ko, ha? Ang bata ko pa. Bawal pa ako sa ganyan. Crush lang naman kita eh. Pero DJ Rocky, matyaga si Jeff. Niligawan niya ako ng 7 buwan. Hindi siya tumigil sa pagsama sa akin. At hindi siya tumigil sa panlilibre niya sa akin sa tuwing kumakain kami sa labas. Hanggang sa ipinakilala ko na siya sa pamilya ko. Nagustuhan naman siya ng pamilya ko. Then, isang taon ang lumipas, sa amin na siya umuwi.
Oo, DJ Rocky. Nagsama kami ni Jeff. Wala akong alam sa pag-aasawa kasi ang bata ko pa that time. Nagtanong-tanong ako sa mga pinsan ko kung ano nga bang dapat gawin. Kasi halos lahat ng mga pinsan ko maagang nakapag-asawa. So, tinanong ko kung paano mag-asikaso, paano magluto. Hanggang sa unti-unti, nagagawa ko naman na yun. Magkasama kami na parang mag-asawa ni Jeff. Kaya lang, habang tumatagal, nag-iiba ang ugali ni Jeff. May sinasabi ako, may punto ako, may nirereklamo ako, pero hindi siya nakikinig sa akin. At yun ang pinagmumula ng pag-aaway namin. At kapag sumasagot siya sa akin, hinahayaan ko na lang. May pagkakataon pa nga na si Jeff ang may mali. Siya ang may nagawang kasalanan sa akin. Pero siya pa ang galit. Tapos, iiwanan niya pa ako. Hahabulin ko siya. Susuyuin ko naman siya para bumalik siya sa bahay namin. Kasi pakiramdam ko, siya ang mundo ko. Kumbaga nasanay na ako na nandyan si Jeff. Kaya parang kahit masakit, titiisin ko kasi ang hirap naman niyang bitawan. Kahit pa marami na ako nakikitang red flag sa kanya. Nagtanga-tangahan ako, DJ Rocky. Naisip ko rin na baka ako rin talagang may problema. Then lumipas ang ilang buwan. Pagbukas ko ng cellphone niya, nakita ko na may iba siyang social media account. Nagtanong ako sa kanya, ano to? Nagpaliwanag siya sa akin. Sabi niya, meron siyang naging girlfriend nung time na nakilala ko siya. Pero, tapos na raw sila nung niligawan niya ako. Then sabi ko, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin na meron ka palang ganitong account at meron kang ganitong kachat kung kailan matagal na tayo? Pero ako pa ang inaway niya. Bakit daw ako nangingialam ng cellphone niya? Pagkatapos niya akong sigawan, umalis siya ng bahay. At hindi siya umuwi nung gabi. Siyempre ako naman, susuyuin ko na naman siya para bumalik sa amin. Kasi nga mahal ko si Jeffy. At laging ganoon ang nangyayari sa amin. Hanggang sa lumipas pa ang halos 3 taon. Sabi niya, gusto raw niya na magkaroon na kami ng anak dahil tumatanda na siya. Sabi ko, sige, subukan namin. Hanggang sa makuha namin. Then nagpa-check up ako. Dito ko nalaman na meron akong PCOS. Ang sabi naman, kailangan ko lang magtiyaga na maggamot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 buwan ang lumipas. Hindi pa rin kami nakakabuo. Masakit sa pakiramdam na nasa akin ang problema. Pakiramdam ko, kasalanan ko kung bakit hindi ko maibigay ang gusto ni Jeff. Normal naman kami. Parang okay naman kami. Naipaparamdam naman sa akin ni Jeff na okay lang sa kanya kahit wala pa sa ngayon. Kaya confident ako na okay lang.
Pero lumipas ang ilang buwan. May pagbabago. May bago na namang account si Jeff. At ang nandoon sa account na yon ay ang kaibigan ko. Best friend ko. Ayoko namang mag-isip ng masama dahil malaki ang tiwala ko sa best friend kong yun. Almost 10 years ko na siyang nakakasama. Kaya hindi ko maisip na makakagawa sila ng mali sa akin. Hindi ako nag-isip na baka may relasyon silang dalawa. Lalong-lalo na itong best friend ko, meron ng anak. May asawa na rin. So ang sabi ni Jeff sa akin, wala lang daw yun. Reserve account lang daw niya yun. Sa katunayan, marami pa raw siyang ibang kaibigan na naroon. DJ Rocky, sa kadahilan ng ayoko ng gulo at ayokong mag-away na naman kami, hindi ko na lang pinalaki ang nakita ko. Then lumipas ang ilang buwan. Isang araw, sumugod ang asawa ng best friend ko sa bahay namin. At dito na ako nagulantang sa mga pinagsasabi ng asawa ng best friend ko tungkol sa kinakasama kong si Jeff. Nagsisigaw siya. Bakit chat ng chat ka sa asawa ko? Lumabas ka rito! Pinalalabas ng asawa ng best friend ko ang kinakasama ko sa bahay. Ang sabi ng asawa ng best friend ko, nabasa raw niya na merong chat ang kinakasama ko at ang best friend ko. At ang sabi rito, magkikita raw silang dalawa. Nanlaki ang mga mata ko sa nalaman ko. Kaya naman chinat ko agad ang best friend ko tungkol sa pinagsasabi ng kanyang asawa. At ang sabi naman ng best friend ko, hindi raw yun totoo. Gumagawa lang daw ito ng kwento. Dahil pinaglalayo lang daw kami. DJ Rocky. Naniwala ako sa best friend ko. Kasi kaibigan ko siya. At hindi ko maisip na gagawan niya ako ng mali. Pero aaminin ko na hindi mawala-wala sa isip ko ang paghihinala. Na baka nga totoo. Na baka nga meron. Minsan kasi, nagkaroon ng pagkakataon na kasama ko ang best friend ko at ang kinakasama ko. At nahuli ko silang nagkatinginan. Pero hinayaan ko lang. Ayoko mag-overthink. Kaya sinubukan ko na alisin sa isip ko ang mga negatibong naiisip ko. Dumating ang araw ng birthday ko. Masaya ako.
Inaantay ko kasi palagi ang pagsapit ng birthday ko. Sabi ko, eto rin ang araw na kakalimutan ko ang lahat ng issues tungkol sa kinakasama ko at sa best friend ko. Dahil ayoko na matapos ang araw na ito na may kasamaan ako ng loob. Akala ko, DJ Rocky, okay na. Pero meron na naman pala. Sa araw na iyon, nakita ko ang cellphone ng kinakasama ko. May parang umudyok sa akin na tingnan talaga ang cellphone niya. At dito ko na nabasa ang exchange of messages sila ng best friend ko. Sweet na sweet sila. Nandun pa yung ingat ka. May kasamang heart emoji. Kinumpronta ko ang kinakasama ko at ang sabi niya sa akin, huwag ko raw bigyan ng mali siya yun dahil masaya kami sa araw na yun. Well, wala naman akong nabasang iba pa. Yun lang naman kasi yung naiwang chat. Pinalagpas ko kasi baka nga mali lang ako. Pero parang sa paglipas ng mga araw, mabaliw-baliw na ako. Kung maniniwala ba ako sa lahat ng mga dumarating na impormasyon sa akin? O maniniwala ba ako sa kinakasama ko? Hanggang sa isang araw, nahuli ng asawa ng best friend ko. Si Jeff at ang misis nito na naghahalikan at nakahawak ang kinakasama ko sa maselang bahagi ng katawan ng best friend ko. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman at kung ano ba talagang dapat paniwalaan. Dahil ang tagal-tagal nang kumakalat yung chismis na yun. Yung may relasyon ng best friend ko at ang kinakasama ko. Kaya hindi na ako nakapagpigil pa. Tinanong ko si Jeff, ano ba talagang totoo? Pero ang sagot niya, wala raw. Mali daw yung nakita ng asawa ng best friend ko. Nagbulag-bulagan ako. Wag lang mawala si Jeff sa akin dahil na mahal ko siya. Naging okay kami. Ilang buwan ang lumipas walang stress. Binlock ko lahat sa social media accounts ko. Binlock ko ang best friend ko ron. Then, this year lang, may pagkakamaling nagawa si Jeff. Kinonfront ko siya. Gusto kong mag-sorry siya sa akin. Pero ang nangyari, iniwan niya ako. Hindi siya umuwi ng bahay. Iniisip ko, babalik naman yun. Then 10:00 ng gabi, may nag-chat sa akin. Nakita niya raw ang kinakasama ko sa isang bar. Kasama ang best friend ko. Wala akong perang pamasahe papunta ron para makita ang totoo. Pero naisip ko na yun lang yung pagkakataon
na makikita ko kung totoo ba talaga yung mga bali-balita noon. Nanghiram ako sa kapitbahay namin. Dali-dali ako pumunta doon sa bar. At doon nga nakita ng dalawang mga mata ko na magkasama si Jeff at ang best friend ko. Nagsasaya. Halos magkadikit na ang kanilang katawan. Gumuho ang mundo ko at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nanliit ako sa sarili ko. Totoo pala lahat ng mga sinasabi sa akin. Totoo pala lahat ng mga nagkukwento sa akin. Talagang nagbulag-bulagan lang ako sa katotohanan. Di sinugod ko sila doon. Nagkagulo. Nagkasumbatan. At pinapili ko si Jeff nung time na yon. Then sinabi niya sa akin na wala raw akong ano. Pero ang best friend ko raw meron. Alam ko naman kung anong pinatutungkulan niya. Hindi niya ako madiretso. Hindi niya ako madiretso na hindi ko siya mabigyan ng anak. At yung best friend ko kaya. Alam ko namang yun yung tinutukoy niya. Gusto kong mamatay that time. Gusto kong mawala sa mundo para lang mawala yung sakit na nararamdaman ko. Sa ganung paraan ko pala siya mahuhuli. Sabi ko pa sa kanya, bakit mo ginawa sa akin to? May mali ba sa akin? Di mo na ba ako mahal? Kulang pa ba yung mga ginagawa ko sa'yo? Sa pag-aalaga, sa pag-iintindi, sa pagtsatsaga? Sa lahat ng ginawa mong mali sa akin, tiniis ko lahat yon. Kasi mahal kita. Ayokong mawala ka tapos ito pala yung magiging sukli mo sa lahat ng ginawa ko. Kaibigan ko pa. Kaibigan ko pa. DJ Rocky, napagod na ako sa kakahabol. Napagod na ako kay Jeff. Napagod na ako magmahal sa kanya. Siguro hindi ko talaga deserve ang tulad niya. Hindi naman siguro masamang magtiwala. Pero bakit? Napasama pa yung pagtitiwala ko dun sa taong mahal ko at nakakasama ko ng matagal. Kailangan siguro talagang maging wais, no? I know hindi ko deserve yun. Sana, eventually magkaroon na ako ng peace of mind. Wala man kaming personal breakup ni Jeff. Walang closure. Pero lalaban ako sa buhay. Magmo-move on ako. At sana'y matutunan kayo. May matutunan kayo sa naganap sa buhay ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Joanne. At ito, ang aking Secret 5.